What's up mga packers? It's me, Clueless Biker. At ngayon ko lang napagtanto mga packers na sa ilang libong taon na tayo nagbumotor hindi pa natin nasubukang umattend ng isang safety riding seminar. Kaya tama na saksat. So ito mga packers. Welcome back mga packers. At gaya nga na sinasabi natin kanina, sa loob ng 300 million years na tayo nagmumotor, ay hindi pa natin nasubukang umattend ng isang safety riding seminar, which is napaka-important since lagi tayo nagmumotor, di ba? Kaya importante yung matuto tayo ng mga ganitong bagay. Samahan niyo ako at ang mga kaibigan natin mula sa Suzuki, Lifestyle on Wheels, Philippine Coast Guard, Repsol, Blackmamba, and Aeropak. Dahil tayo nabigyan ng pagkakataon para makasama sa Suzuki Saferideexperience na ginanap sa Philippine Coast Guard Headquarters. Sigurado yung marami tayong matututunan, kaya tama ng satsat. Panood ito mga packers. Sir, saan po yung kamag-anak ng baby niya? Dito ba? Kaliwa. Tatay dito. Lumakong pa yun. Oh, what's up mga packers? Dito tayo ngayon sa Philippine Coast Guard. Kasi idol yun. Dito tayo sa safety riding seminar mga packers. Saan yan? Motor natin everyday. Hindi kasi pwedeng sakay lang ng motor, andar lang, di ba? Dapat safe tayo. Kasi nga ngayon, oras na para mag-motor. Maraming pong salamat. So, safety, about riding a motorcycle, pwede nyo akong tanongin. Pati pala yung kasuotan kasama rin dyan, no? Correct riding posture. Pati pala yung posture, may tamang posture pagdating sa... Ikaw, sir, hindi. Aabati si sir. 1, 2, 3. Abati ka, sir, ha? In 1, 2, 3, go. Pigil mo, di pigil mo. 1, 2, 3, go. Ayan, hindi kasi naka-racing. Ano? Kaya ha? Hindi. Okay. Yes. Ganda ng quality niya. Sinasabi, win-win. Sabihin, win-win sa motorcycle. Okay? Ngayon pa, sir.
Stoplight yan. Bakit kailangan i-ganon yung preno? Para hindi bumendo at the same time, para maiwasan yung pistail. Bakit nagpi-pistail? Pag pumreno tayo, kasi nawawala yung load sa likod, di ba? Kumagaan. Kaya itutulak natin, yung body weight natin, may iiwan pa rin sa likod para mas effective yung kapit ng preno sa likod. Okay? Yun yung tamang posisyon. Arangkada, brake. Arangkada, brake. Idol moto kayo mo. Parang nakatapo. What's up? Bagay. Mga sir, ang diskarte, tuturo ko sa inyo. Kung kanina parang nakikita nyo parang medyo mabilis, ang diskarte talaga yan, titignan nyo na kagad kung saan kayo papuntang pylon. Okay? Ano lang yan? First gear ka lang? Diba? Ang lakas, diba? Sabi nila, okay, pakaliwa yan, Pops. Yung magka-clutch sa First yung... gear lang ha sir, first gear lang. Hanggat maaari, huwag mo humawak ng clutch. Okay. Ayun lang ha. Hoy. Wala eh. Mamamatay ano pagka di ko kinaknats eh.
Oh wow, ang dami ko natutunan sa Saferideexperience ito. Bali tinuro nila ang fundamentals ng safe riding. Despite na million years na tayo nagmumotor marami pa rin tayo natutunan, kaya napakagandang experience nito. At ito na ang pinakahihintay na segment sa ating episode for today, ang mahiwagang kasabihan mula sa isang matalinong pantas. Mag-aral ng tamang pagmamaneho para di ka mabansagang waspasero. Oh wow, so true. Dahil naman, kaliwat kanan na ang mga aksidente sa pagmumotor, kaya mag-invest sa mga safety riding skills seminar na kagaya nito. Anong petsa na? Tapos tayo sa episode natin hindi ka pa rin nakasubscribe. Ang hinihintay mo, kaya i-click mo na yung subscribe button dyan sa lower right hand corner ng iyong screen. I-click mo na rin ang notification bell para ma-receive mo lahat ng episodes mula sa The Clueless Biker. Dahil dito, always original and informative motorcycle related contents always. At dito nagtatapos ang ating episode for today. Hopefully marami kayong natutunan, especially sa safe riding. And I expect to see you on the next episode. Kaya hanggang sa muli mga packers, see ya! Like and subscribe for more cat food action.